listeners natin ngayon, mga nakakapanood sa atin sa Facebook. Kumusta po kayong lahat? At tayo po pala ay napapakinggan sa 98.5 FM Daet Camarines Norte, 100.5 Cool Radio in Daet Camarines Norte, 101.3 radyo natin Paracale, DCGB Legazpi sa 89.1 Bicol Idol in Legazpi City. So, kumusta po kayo? Sana po kayo ay nasa mabuting mga kalagayan and hopefully kayo po ay nasa mabuting kalusugan. Dahil kung hindi na po, andito na naman po tayo sa ating mission to help restore the health of people. O kung may mga tanong, when it comes to health, open po ang aking text hotline. I-text lang edad karamdaman. At kung mga taga-saan kayo, edad karamdaman. At kung mga taga-saan kayo, ang aking text hotline is 0939-904-0717, 0939-904-0717. Yan po ang ating text hotline para pwede kayo magtanong tungkol sa inyong mga problema sa kalusugan. And by the way, doon sa mga distributor natin, salamat at marami na kayo na tumutulong ay share ang kagandahan ng ating produkto. Pero paano nga ba maging distributor? Be a member. Oo, mag-member po kayo. Kasi tandaan, the need for the product is forever. Kung healthy ang family, take Power Trio, mamimaintain yung healthy kayo. Kung may sakit, take Power Trio to restore your health. Pag na-restore na, huwag basta-basta tanggalin because these are nutrients na kailangan ng inyong mga katawan para hindi po tayo basta-basta nagkakasakit. Katulad ng inyong lingkod, di ba? Hindi ko pwedeng alisin sa buhay ko itong Power Trio kasi naintindihan ko. Ito talaga yung kailangan ng katawan ko para hindi ako basta-basta nagkakasakit. So, ulitin ko sa mga listeners, kung may tanong, eto uli yung aking text hotline. I-text lang edad karamdaman. At kung mga taga-saan kayo, sa 0939-904-0717. O, text lang po. Oo, bakit ka tumatawag? Oo. Hello? Opo, ano kayo, nakikinig ba kayo sa programa ngayon? Opo. Saan kayo nakikinig? Sa anong mga programa, narinig kita. Ngayon, naririnig mo ngayon dyan. Oo, ano mo na lang yung concern, i-text mo na lang po ha, para ano yan, kasi nasa on-air ako ngayon. Nagpa-program pa po. Taga saan kayo, ma'am? Dito ko sa Kamalig ngayon. Kamalig. O, sige, i-text mo sa akin yung, may tatanong ka ba? Magtatanong lang, ma'am, kasi ano sa damot yung dun sa mahirap kumina. Mahirap huminga. Ilan na yung edad po? Nasa 41 na. 41. May mga iniinom na gamot? Wala man ito. Kaya mo bang magpunta sa Legazpi para ma-check up ka? Ma-health analyze ka? Pwede, ma'am. Oo, special ka sa office sa Legazpi. Para kasi meron tayong health analyzer. It's a German technology. Kung saan 1 minute ka lang hawak sa gadget, more than 30 laboratory results na po yan. Oo, para mag-guide ka properly. Paano mo i-manage ang health mo? Ilang buwan na ba yan o taon na yung nararamdaman mo? Taon na. Taon na. Ilang taon nga? Siguro mga 2 taon lang. 2 taon. May mga iniinom kang gamot. Mag-inom man ako yung mga yung BioFlow, BioGC, Ayan, okay. Pasyal ka na lang sa office ko, ha? CMD Center, sa sentro ng Legazpi. Alam mo ba yung lugar? Oo, sige ha. Punta ka na lang para ma-health analyze po kayo. Okay po, bye-bye.
Okay po, bye-bye. So, yan. Ano man po ang iyong mga health problems mula ulo hanggang paa, internal at external, ay pwede matulungan ng ating produkto. Tried and tested na po talaga yung ating mga produkto. O kung may mga itatanong, i-text na lang muna, ha? Text edad karamdaman at kung mga taga saan kayo sa 0939 9040717 0939 9040717. Yan po ang ating text hotline. Oo, pero ito gusto ko talaga mag-play ng mga testimonies sa mga taong natulungan ng ating product para maka-inspire tayo. Maka-inspire tayo ng mga tao. Oy, usong-uso pala ngayon. Usong-uso ngayon ang dengue. Alam niyo sa atin, pag dengue cases, pag naagapan, hindi kailangan i-confine. Opo, kusang gumagaling lang po yan. Using our power trio. Pero ito, pakinggan muna natin isang kwento ng kagalingan. Okay, nandito ako ngayon sa Jose Panganiban para sa aming health symposium. Meron ditong napakagandang kwento ng kagalingan. Paano nakatulong ang ating CMD sa pamilya nila. Madam, anong pangalan nyo at edad nyo po? Ako po si May Olaso. 52 years old na po ako. Nung pong gamitin ko nga po yung yung CMD yun, nung pong magkaroon ng dengue yung anak ko sa doon po, nung ma-hospital po yung anak ko. Madam, how old na yung anak nyo po? Na po ngayon, 17 na po siya ngayon. 17 years old? Po. Tapos po, yun nga po, nung magkaroon po siya ng dengue, natatakot na po kaming mag-asawa, yun nga po, kasi pababa po ng pababa yung platelet niya. Tapos po, lumalaki din po yung tiyan niya kasi hindi nga po makaihi. Nakailang dextrose na po kaming ang iniinom lang po ay paracetamol lang po, walang ibang pinapainom. Yun ba po, natatakot na kami at umiiyak na yung anak ko. Tapos po, umuwi yung asawa ko sa bahay, bukas po yung TV, yung radyo namin, napakinggan nga po yung CMD yun. Tapos yun nga po, sabi na magaling daw po yun sa lahat ng sakit. Yun po, nagpunta siya ng labo at wala pa naman po dito sa Panganiban. Pumunta po siya ng labo, doon po siya bumili. Pag sabi po nga na maganda po yun sa sa kagalingan din po ng magkaroon ng dengue, bumili po siya agad noon, hindi na po siya nag-aksaya ng kung magkano, basta po makainom yung anak ko. Yung po pagsabi ng 30 patak po doon sa isang baso, ginawa po namin yun. Tapos nung gawan po namin yung pinainom po namin agad sa anak namin, pinaubos yun. Yung po na hindi po siya dati nakakatulog, noon po nakatulog siya. Mga ilang minuto pa lang po siya nakakatulog. Nagising po siya uli noon. Sabi niya, "Mama, iihi po ako." Tapos yun, umihi siya umihi na naman siya. Pagkaihi, po niya uli, pagkaalis niya dun sa CR, nakatulog po siya ng pa lang po siya, iihi na naman po siya. Hanggang yun nga po, na gumanda po yun, lumiit po yung tiyan niya. Tsaka, nung pungkunan siya ng platelet noon, dati po laging mababa, pababa ng pababa. Nung pinapunta na kami uli, doon kukunan na po uli siya ng yun nga po, ng platelet. Yun po, nagulat yung doktor, sabi po sa amin, daw po yung namin. Sabi po namin, wala po. Kung ano po yung pinapainom niya sa amin, tsaka yung dextrose po, yun lang po ang namin. Kasi nga po, baka po galitan kami noon, kaya hindi po namin sinabi yung sa CMD yun. Pero napakagaling po noon talaga at yun po ang talaga nakaano sa amin. At nakalabas din po kami nung pagkahapon na yun. Ma'am, yung anak mo nung na-hospital po dahil sa dengue, ilang araw na ba siya sa hospital? Na po siya, 3 linggo na po siya. Grabe, 3 linggo, tapos lumaki na yung tiyan. Opo. Ibig sabihin may water retention na po siya. Pero sa pag-take niya ng CMD, ilang araw bago nyo napansin na may pagbabago na? Nung pong yung pagkainom po nung 30 patak pong yun, nagparaihi na po siya, nagliit yung tiyan niya. Tapos po, nung bago po kami palabasin, pinainom ko po uli ng 30 patak yun. Yun po, talaga pong umihi siya ng tsaka talaga pong nakatulog na po siya noon. Dati po hindi siya nakakatulog dahil nga po sa sobrang sakit nung yung tiyan niya. Kasi nga po hindi na namin alam. Tsaka medyo naninilaw-nilaw na po siya noon.
O, bali po, 3 linggo na hindi gumagaling. Pero nung mag-take ng CMD, isang araw lang ba nakaginawa? Opo, isang araw pa lang po noon. Kasi nga po yun di bali sabi ko nga, di baling maubos yun, basta po gumaling. Yun nga lang po, pag ginom nung araw na yun, ng 30 patak, tas ginawa ko po uling 30 patak nung pagkagabi, yun po talagang guminhawa na po siya, nagtaas po agad yung platelet niya. Wow, ang galing talaga. Pero ma'am, sa family po, ano pang ibang health problems ang natulungan ng ating product? Yung yung asawa ko po, nagkaroon po siya ng namaga po yung prostate niya. Prostate. Opo. Tapos po, yun lang po ang pinagamit ko sa kanya. Tapos yun, na po siya uli, nakakaihi na po siya ng normal. Dati po hindi. Unti-unti lang po siya, at saka nananakit po yung niya. Sabi nga po ng doktor ay, daw po, baka daw po matuluyan na yun sa ay sabi ko naman ay, wag naman po dok ninyo kaming takutin. Kaya Pag po, sinabi prostate problem, prostate cancer, ganon? po, ganun po. Ay, po, ang ginawa po namin, sabi ko, tanong na lang natin uli, yun nga po sa kanila na kung kung maganda yung uli yun. Kaya yun po, sinubukan na naman namin yung bumili kami. Yung ganun na naman po, naggaling na po siya. Hanggang ngayon po, hindi na okay ng Ay, nung pong nakaramdam nga naman po ako nung, ito po, hindi na po maitaas ito, maigalaw ko na ito pong kaliwa kong itong kaliwa kong kamay, hindi ko po maitaas na ito, ni magubad po ako ng damit, di po ako nakakahubad. Ilang araw mo yun nararamdaman? Na po, siguro po ay 1 buwan na po. 1 buwan? Opo. Ay, hindi ko po agad naisip na naman itong CMD na wala na naman po sa isip ko. Yun nga po, nawala ng trabaho yung asawa ko. Pero po talagang hindi pa ako napunta sa doktor po. Sabi ko, ayaw ko. Ito lang, nung magkaroon po kami ng pera, at yun nga po, na po uli, marami nang nagpapagawa sa aming alahas. Yun po, nagbili po agad ako sa, sa CMD ng gamot na yan. Kaya yun po, yung yun, 3 araw pa lang po ako nagiinom. Lagi pong 40 ng 40 yung 40 patak po yung inom ko. Yun po, para po ako nilagnat, tsaka po ito unti-unti pong nawawala yung pananakit. Kasi hindi na nga po ako makatulog ay nag-iiyak na po ako. Nag-iyak na po ako sa sobrang sakit at para pong hinahaluka yung ko po, yung laman ko. Yun po, naisip po magbili na naman uli po nung CMD. Yun po, mga 3 araw pa lang po ako nagiinom. Ito po, pang-4 na araw po, wala na po siya. Bago pa lang yun mangyari. Nito lang pong Lunes ko po ininom. Sa kanila po ako nagbili kalaan. Lunes po ako nagbili, pa lang po ngayon, Lunes, Martes, Miyerkules, Huwebes po. Doon po, 3 araw pa lang po yun, okay na po itong kamay ko. So halos lahat ng mga na-encounter nyo na health problems sa family ay natutulungan. Madam, may mga makakinig nitong ating interview. Anong message na masasabi mo sa mga listeners natin? Wag na silang wag na silang magatubili na bumili. Mahal nga po ang gamot sa mga hospital, tapos magpapatingin, pagbabayad ka pa sa doktor. Pero ito, kahit sabi mo pang 1,000 ito, pero yung 1,000 mo hindi pa mauubos yung gamot na CMD binagbili sa'yo. Kasi nga, agad-agad 3 araw pa lang. Depende po yun sa sakit na na magagamot noon. Pero po itong sa amin na nangyari, wala pa pong 1 linggo, nagagamot po talaga agad ng CMD. Madam, pangalan ulit, taga saan? Ako po si May Ulaso, taga Parang Poporok 2, Jose Panganiban, Camarines Norte po. Ayan, sa mga listeners natin, how amazing is our product. Actually, dito sa amin dito sa Legazpi, pag mga dengue cases, hindi talaga namin kino-confine. Power trio lang. Kahit yun si Nurse Earl, yung isa kong staff dito. 2 dito, yung isa 50 na lang yung platelet, yung isa 53. Noon, akala nila trangkaso lang, pero naramdaman nila gumuguho talaga yung kalusugan. At ang advice ng doktor sa kanila ay i-confine para salina ng dugo. Sabi ko, bakit ka magpapasalin ng dugo? Oo, na lang, i-power trio kita. Ang bilis lang po talaga ng recovery, okay? So, ulitin ko lang yung aking text hotline is 0939-904-0717, 0939-904-0717. Ito, isa uling kwento ng kagalingan na kahit na bumaho na yung ilong ay natutulungan ng ating produkto. Pakinggan po natin.
Okay, nandito ako ngayon sa bayan ng Paracale in Camarines Norte para sa gagawin na health orientation dito sa mga taga Paracale. Meron ako ditong napapakinggan, magandang kwento ng kagalingan, paano siya natulungan ng ating produkto. Sir, pakibanggit pangalan sa kaedad niyo po. Ako po si Erwin Verdadero, 39 years old ng Barangay Kapakuan po. Kaya po ako punta dito, sasalaysay ko po yung nangyari po sa akin. Ako po ay may sakit pong sinus. Matagal ko na pong iniinda po, mga 10 taon na po. Nung mag-aalala ko po ang CMD, yun na po ang ininom ko, tinuloy-tuloy ko po. Tapos nung mga 5 araw na po, saka ko po na yung ginawa. Ginawa po sa ko, may lumabas pong mga puti pong sipon. Tapos po nung may lumabas din po na yung pong matigas na po na tuyo na nasip na lumabas sa akin. Yung sinus niyo po, sir, sabi mo 20, ilan ba yung edad mo na nang may sinus ka? 20? Matagal na po Ay, matagal. So, mga 10 years mo na iniinda yung sinusitis mo hanggang sa bumaho na. Anong klase yung baho? Baho na talaga po, talagang mabaho na po. Oo. So, sabi mo, hindi ka naman uminom ng mga gamot pero nagpapatingin ka sa albularyo. Pero hindi ka rin gumaling. Hindi po ako gumaling. Oo. Pero buti na lang, yun nga, yung tinitiis mong yun, hindi ba namaga yung dito mo sa may sinus? Namaga na nga po, maga na. Pati po pag hinga ko po, nahihirapan na po akong huminga. Ang ginagamit ko na po yung, madam, yung bibig ko na po ang ginagamit ko. Ano yung ginagamit niyo po? Yung pong bibig sa paghinga. Ilang buwan ba o taon na yun na nakahinga ka sa bibig? Mga paggamit ko po ng CMD, yun po. Bale, nung gumamit ka ng, teka muna, so almost 10 years na may sinusitis ka, nahirapan ka na at humihinga ka na sa bibig, mabubumaho na. Paano mo nalaman yung tungkol sa CMD? Yun po sa, sa radyo po, ko po sa radyo. Anong radyo po? Sa labo po. Kay, Pumunta ka doon. Opo, pumunta po ako. So anong product namin ang ininom nyo at ilang drops per day yung ininom nyo po? CMD po ang ininom ko lang po, tapos 60 drops po Per day. per day po. O ilang araw mo naramdaman na may kaginhawahan na dulot ng CMD? 5 araw po, yung gumanda na po yung pagramdam, tapos po wala na po akong sa sipon. Tapos po maginawa na po yung paghinga ko, yun lang po. Sa ilong na, hindi na sa bibig. Sa ilong na po. Oh. Ilong na po yung paghinga ko. So ilang buwan ka na pong nagtatake ng produkto CMD? Taon na po. Kumusta ngayon? Nagtatake pa rin po kayo? Opo. Oo. Dahil natulungan ka, kasama mo ngayon ang iyong father dear, ito po ay mapapakinggan sa radyo para makatulong tayo sa napakaraming may mga problema sa kalusugan. Anong mensahe mo sa mga makakapakinig ng iyong testimony? Sa mga nakakapakinig po ng radyo, subukan po natin ang CMD. Talaga pong epektibo po talaga. Ayan, pangalan po uli? Ako po si Erwin Verdadero, 39 years old, ng Barangay Kapakuan, Paracale. Ayan, maraming salamat po. O, diba? Actually, napakadaming ganyan na cases na dahil sa sinusitis ay iba na, bumaho na yung ilong. Opo. Marami nang nainom na gamot. Medyo ayaw na umano tong aking speaker. Teka muna ha. Yan. Inaan ulit natin sa ating damit para hindi natin hawak. Okay. So marami iba-ibang health problems ay pwedeng matulungan ng ating produkto. Nakaka-amaze, di ba? Tinitiis yung sinusitis. Ako nung nagkaroon din talaga ako ng severe sinusitis. Buti na lang hindi pa bumaho yung aking ilong. Pero itatinan mo ngayon. Yung pala, sinusitis is also a kind of allergy.
dahil din sa aking mga kinakain noon. O, di ba? Kaya yung atake ng sinusitis ko, araw-araw may atake yung sinusitis. Buti na lang nang dahil sa ating CMD, lalo na Power Trio na ngayon, nawala na po yung problema kong yun. O, di ba? Nakakaya na nga noon nung lagi na lang akong may sinusitis. Yung bang pumasok ka sa aircon, nako, aatake yung sinus na sa perfume, di ba? Pag hindi gusto ng ilong ko yung perfume, nako, aatake yung sinus ko sa lumang damit, sa bagong damit. Nako, araw-araw na lang na nagkakaganon. So anyway, sa mga listeners natin, ano man po ang inyong mga health problems mula ulo hanggang paa, internal at external, ay pwede matulungan ng ating Power Trio. Kaya lucky are the people na nakinig, inalam, sinubukan, napatunayan ang bisa ng ating mga produkto. Okay? Oo, ulitin ko lang yung aking text hotline. It's 0939-9040-717, 0939-9040-717. Of course, we need distributors, we need retailers. Kailangan po talaga natin mga retailers, mga mga pusher. Gusto niyo maging pusher ng ating product. Pero alam niyo po na mas effective maging pusher ang mga user. Di ba? Yung mga talagang maganda yung experience nyo sa paggamit ng ating produkto. Okay? So, dito na tayo sa ating mga outlet. Pero ulitin ko, yung aking text hotline is 0939-9040-717, 0939-9040-717. So, dito na tayo sa ating mga CMD Center and of course, yung mga aktibo natin na mga distributor. Sa area ng Camarines Norte, hanapin lang po HCI CMD Center sa Purok 1, Barangay Tugos, Paracali, in front Tugos Elementary School. Sa Purok 5, Barangay Mother Lode, Jose Panganiban, malapit sa Kasorog Checkpoint. Sa Captain Villa Flores Street, Barangay Gomamela, Labo, Camarines Norte, beside Lisaso Hospital. Sa Diego Linian Street, Barangay 7, Daet, Camarines Norte, malapit sa Josel's Garden. Sa corner Lapak Street and Mabini Street, Purok 2, Poblacion, Kapalonga, Camarines Norte. Sa Purok 8, Poblacion, Santa Elena, Camarines Norte, malapit sa Seventh-day Adventist Church. Ma'am Susan Correa Abae sa Rusan's Transient House, Purok 2, Lagon. Sa area ng Camarines Sur, hanapin lang Ma'am Cathy Cecil Binanuhan, Karamuan, Camsor. Sa 36A Barlen Street, Santa Cruz, Naga City. Sa Panday Street, Goa, Camarines Sur. Mr. Pedro Villanueva, Mambulo, Nuevo Libmanan, Camarines Sur. Durtre Esplana Building, Maninang Street, San Roque, Iriga City. Sa Alcantara Street, Poblacion West, Ocampo, Camarines Sur. Second floor, JC Building, San Juan Avenue, Sipocot, Camarines Sur. Atap JC Marketing sa LNL Building, Bolalaco Road. San Pascual, Buhi, Camarines Sur. Sa Purok 6, Diversion Road, San Antonio, Nabua, Camarines Sur, in front Regal Plaza Hotel. Ma'am Emilia Cabaltera, Pugay, Baaw, Camarines Sur. Now, sa area ng Catanduanes, hanapin po Ma'am Remy Faustino, Gogon Sirangan, Virac, Catanduanes. Ma'am Salve Cabal, si Amlistaki Center, San Pedro, Virac, Catanduanes. Ma'am Julie Daluna, Barangay Maysoran, Karamuran, Catanduanes. At sa area ng Masbate, hanapin lang HCI CMD Center at second floor Sia Sampaga Building, 31 Quezon Street, Masbate City, in front Banco de Oro. Jovi Ramirez, District 2, Gutierrez Street, San Jacinto, Masbate. At sa area ng Sorsogon, Ma'am Rosemary Tarog, Makalaya, Castilla, Sorsogon. Jeneline Mangampo, Purok 2, Inang Pilar, Sorsogon. Sa second floor, Room 204, ACM Building, corner Borgo Street and Rizal Street, Sorsogon City. Roger Obias, San Antonio, Pilar, Sorsogon. Eva O'Malley, Santo Niño, Bacon District, Sorsogon City. Cora Espadilla, Balogo, Sorsogon City, in front Iglesia ni Cristo. Christopher Olaso, Millabas, Pilar, Sorsogon. Mr. Boy Imperial, Donsol Imperial Marketing, Donsol, Sorsogon. Wenelin Fuentes, Purok Cadena de Amor, Comadgad, Casillas, Sorsogon, malapit sa
Barangay Hall ng Comadcad. Annabel Maquiñana at Danny Bell General Merchandise and Construction Supply Centro Pilar Sorsogon, Maria Jinky Hakilmo, Purok 6 Bulabog Dapdap, Pilar Sorsogon. Sa 1st District of Albay, Mr. Ray Mendez, 156 Corbada Street, Purok 1, Barangay Tigbi, Tiwi, Albay, Kati Credo, CNL Pasis Building, Arellano Street, Tigbi, Tiwi, Albay. Sa 2nd floor, Center Point Building, atap 711, Siga Avenue, Tabaco City, Ma'am Martel Neo, Ortiz Cockpit Compound, Matagbak, Tabaco City, Ma'am Emmy Clarete, San Juan, Tabaco City, Jobert Balana, San Vicente Street, Santo Domingo, Albay. Rodel Mancera, Sugod, Bakakay, Albay. Ma'am Michelle Biascas, 2nd floor, Lawenco Building, Barangay 12, Magsaysay Avenue, atap GW Hardware, Jeremias Balia, Jaris Store, Santo Niño, Santo Domingo, Albay. Now sa 2nd District of Albay, Errol Asuncion, Erson Store, Centro, Rapo-Rapo, Albay, Rafael Escalador, Murok-Burokan, Rapo-Rapo, Albay, Toy Dahak, Toy General Merchandise, Purok 38, Manito, Albay, Joy de Silbulos, Purok 1, Kawayan, Manito, Albay, at CM Destaque Center, 2nd floor, room 208, PVLB Building 2, Peñaranda Street, Legazpi City, in front, LCC Supermarket, atap Denver's Computer Shop. Joanne Serrano, Bagaw Bawan, Rapo-Rapo, Albay. Now, andyan din si Ma'am Rowena Neo at Avon Outlet, Gabianas Residence, number 14 P. Borgo Street, Ilawod 3, Daraga, Albay. Eden Bardalo, 377, Purok 5, Barangay 1, EM's Barrio, Legazpi City, Liza Longasa. 4J Drugstore, Bangkerohan, Legazpi City, Sarte Commercial, Market Site, Daraga, Albay. Del's Beauty Parlor, back of Daraga Market, beside Palamigan. Felix Lopez, Anislag Market at Vegetable Section, Mr. Angelo Maral, Barangay Sipi, Daraga, Albay. Delia Mangampo, Gabawan, Daraga, Albay. Nora Aison, Purok, Legazpi City, Val Store. Purok 3, Baligang, Kamalig, Albay. Now, dito sa 3rd District of Albay, Sonia Pereña, Ground Floor, Kamalig Market, Evelyn Austero, Taladong, Kamalig, Albay. Rexy Sardinas Store, beside LBC Office, Sentro ng Ginubatan, Ami Canseco, Kaya Boardwalk Service Center, Market Site, UWAS. Susi Dizon sa Ochapayo Water Refilling Station, Bichara Arcade, Polangi. At sa 2nd floor, sa Palicio Building sa Palicio Street, Basod, Polangi, Albay. CMD Office at 2nd floor, Kililan Building, San Jose Street, Donao, Ligao City, beside PNB Ligao. Nea Pasino, San Francisco, Ginubatan, in front, Tria Cable TV Office. Mariel Sabasa, Purok 7, Badian, UWAS, Albay. So yan po ang ating mga center, mga distributor natin. But of course, we still need additional mga distributor. Gusto niya maging mga retailer ng ating product, pwede kayo mag-communicate sa akin. Now, we share to you the business side ni Health Code International. Pero the best talaga ay, unang-una ay maka-attend kayo ng ating seminar, ng ating orientation, para mag-guide kayo, malaman ninyo paano ninyo i-guide yung mga taong bibili sa inyo ng produkto. Oo, be a member. Maganda talaga ang negosyo. Tried and tested. Madalas ulitin ng inyong lingkod. With our Power Trio, marami na nakagraduate sa maintenance, mga due for operation, na-save po natin sila. Pati sa COVID-19, malaking tulong ang ating Power Trio. Tandaan, pag sinabing Power Trio, CMD-CBF at ang ating Cell Biofood. So ayan, ubos na yung ating oras. Maraming salamat sa mga lahat ng nakikinig sa anumang radio station. Kayo nakikinig, sana po ay, pati yung sa Facebook, syempre, sana po ay matugunan ng ating misyon to help restore the health of people, and hopefully someday, mas maraming tao ang magkaroon ng karapatan mag-declare sila naging healthy uli ng dahil sa ating mga produkto. Maraming salamat. God bless everyone. Bye-bye po sa inyong lahat.